Olala! Hello my friends! Like, comment, subscribe. Watch now! Vlogcy TV. Whatever the topic, vlog it! Hello mga friends, yun na naman tayo pupuntahan. Pupunta tayo na naman sa ibang bayan, no? Na malapit dito sa amin, no? Dito sa Mangaldan, Pangasinan. Okay? Tara, samahan nyo ako. Let's go! Oh, yan mga friends. Habang bumabiyahe, ay wag nyo munang kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel, no? Yan po, yan. Vlogcy TV. Okay? Ayan po, no? Bababa na tayo, no? Dito tayo sa Sampabian. Ito po yung sasabi kong bayan na pupunta natin. O, kita nyo na. Dito yan sa sa lalawigan ng Pangasinan, no? Ito po ang Sampabian. Ako sa inyo, no? Ang tsura niya, no? Yan po, no? Yan. Bari, bumaba tayo doon, no? Doon tayo bumaba, no? Yung sinakyang kong jeep, no? Ito po ang Sampabian. Okay? Yan. Pero bago tayo pumunta sa may palengke, ganon, sa mga bilihan ng mga isda o gulay, ay punta muna tayo sa simbahan nila. Papakita ko sa inyo, no? Pupunta natin, okay? Ito po yung simbahan nila. Punta tayo sa loob. Pasok tayo. Yan po, no? Ang kanyang pangalan. Sampabian Church. Okay? Yan po, no? Yan po ang simbahan nila, no? Dito sa Sampabian. Pasok tayo sa loob. Tingnan natin. Ito po yung simbahan nila. Oh. Tingnan nyo yung mga paligid nila, no? Yan. Dito po ang mga parkingan ng mga sasakyan. Yan. Doon, yan. Sa parkingan po yan, no? Yan. Yan. Oh. Yan. So ganito po itsura ng simbahan nila dito, no? Sa Sampabian. Ah. Tingnan natin yung sa loob. Yan. Oh, kita yun na. Yan. Hanggang dito na lang tayo sa labas, no? Kasi may mas sa loob, no? Nakakaya naman mag-vlog pag nasa loob tayo ng simbahan, no? Ito, papakita ko lang itong labas, no? Pero kahit pa paano ay nakita nyo na, no? Kung anong itsura ng simbahan dito sa Sampabian, no? Yan. Simple lang pangalan niya, no? Sampabian Church. Okay? Luma na rin po simbahan na to. Matagal na po. Yan. Pupunta tayo dun sa palengke at kung anong pa yung makikita natin sa loob. Dito papunta sa palengke po yan, no? Pero bago tayo pupunta, ipapakita ko muna yun. Ibang makikita dito sa labas. So, ito po yung ano nila, oh. Sangguniang Bayan.
May mga nagbebenta rin ng mga ukay-ukay, no? Yan po, kita nyo. Yan. Tara. Yan, kita nyo na. Mga nagbebenta ng mga damit, RTW. Yan po, no? Hanggang doon sa dulo na yun, no? Ha? Saan tayo dito? Ha? Lakad-lakad. Yan, kita nyo na. Yan po, no? Yan. Yung mabebenta ng mga damit, no? Tayo doon, tayo. Bari ang mga bilihan dito po sa Sampabian po ay scattered, no? Yan po, no? Yan. Meron doon, meron dito, meron din dito, no? Yan. Kita nyo? Yan po ang mga bilihan dito sa Sampabian, no? Yan. Okay. Tuloy tayo sa paglalakad. Try natin magtanong, no, kung magkano mga benta nila dito, no? Si Madam. Madam, magkano nyo rito? Magkano isang benta nyo rito? Magkano? Mga ganyan, mga chineras. Kano po? 150 daw, na? Yeah. Ay, 250. 250 mga ganyan, magkano? Oo. Okay. Yan. Yung mga binibenta na yun, no? May mga laruan, yan po, no? Yan, magtanong tayo dito. Magtanong tayo ulan. Madam, magkano benta nyo rito? Mga ganyan, ganito, mga underwear. Magkano benta nyo? Mga ganito? 50, okay. Yung mga medyas, medyas nito, magkano? 70 daw, okay. Yan po, nagtanong na tayo ng ilang mga, itong mga shorts, kaya may magaganda mga shorts nila dito sa Sampabian, no? Magkano rito, sir? 120. 180 talaga. Yan, maganda na yan, no? Tatlong sandaan daw, meron, okay. Thank you, sir, ha? Ayan po, no? Ayan na, may mga bebenta ng mga, may mga bag din nagbebenta dito naman, ano, yung damit, and okay. Punta tayo doon sa ano, pasok pa, lakad-lakad pa tayo. Mga friends, na nandito na tayo sa pinaka-sentro ng ano, ng bayan nila, no, dito sa Sampabian. Ito po yung ano, palengke. Mari papasok tayo sa loob niya, no. Tingnan natin kung ano yung mga binibenta nila dyan, no. Okay. Magkaroon tayo kung magkano ang benta nila. So ito, benta po nila, oh. Ayan po mga binibenta nila, no. Binibenta nila kayo. Ano pangalan sa isda to? Ano pangalan? Pampano? Sabi ka na, magkano yan eh? Ayan, nandun daw. Ayan. Paano? Pampano? Ayan. Galunggong, no? Magkano galunggong nyo? 40 na lang, sige. Magkano galunggong nyo? Magkano? Tandaan daw. Ayan, okay. Tara. May magbebenta rin dito ng kamatis. Yan. Ayan po na. Kita nyo na. Yung mga nagbebenta ng mga isda pa. Ito. Magkano benta nyo rito, madam? Ang mga isda to?
bisugo ang tawag daw dyan. Okay. Magkano yung bisugo nyo? Magkano? 140. Sila, magkano yung hipon nyo isang kilo? 200. Ayan na. Ayan, yung mga iba pang binibenta dyan ng gulay dito, no? Sa Tampab yan, no? Ayan. Kamatis, kamatis nila, oh. 25, 1 half. Kalahati. Kita ko yung mga iba pang binibenta nila dito sa Tampab yan. Magkano yung ganito nyo? Tanong ko lang, magkano? Oh, 80. Okay. Kaway ka madam sa vlog natin. Yan, okay. Oh. Ayan, yan po no. Oh, may mga nagbebenta din dito ng mga dried fish. Yan, mga tuyo. Yan, mga hipon, no? Mga dried hipon na maliliit. Yan po no. Yan. Magkano mabenta nyo rito madam? Ang ganyan. Hindi daw parehas. Pag ganito, magkano isang ganito? 20, o yan. Ito, 20 din to. Ito, hindi. Tanggi magkano? Pagka rito. Okay, o yan, narinig nyo na po na. Yan. Magbibenta nyo rito mga laruan, yan. Basta mga tikitings nyo. Yan. Si kuya, kumaway lang si kuya. Kaway ka kuya, sa vlog ko. Yan. Si kuya. Ito. Binibenta nila dito yun, mga laruan. Ayan. Yung mga binibenta nila dito, no? Ayan. Oh, ayan. Hindi na tayo papasok dyan kasi puro damit naman dyan. Ayan. Kita nyo na. Ganito po yung mga binibenta nila dito, no? Dito sa Tampab yan. Pangasinan. Ayan. Ganito, yung mga short. Ayan. Pag ganito, magkano short nyo, madam? Oh, 50 lang. Mura na po dito sa Tampab yan. Okay. Okay, gawin na si madam sa vlog natin. Kaway, madam. Ayan, okay. Ayan. So, yan pa po, no, yung mga binibenta nila, yan. May mga binibenta po dito ng ito, may binibenta ng ano to, pay sa Pangasinan, no? Walis, yan. Okay. Mga ganito, magkano benta nyo rito, madam? Oh, 140 daw, ayan. Oh, yan po na. Oh, ayan, mga chinulas. Ayan. Okay. Yan po, may iba, ayan. May iba, yan. Okay. Ito, mga bibenta ng gulay, ayan. Magkano ganito nyo, madam? Oh, 20, mura na yan, no? Ayan. Mga bibenta ng mga bigas, bibenta ng pagkakas yan. Walang preso, no? Okay. Ayan po. Oh, ayan, bibenta rin madam ng mga ano, magkakulang na sa puti. Ayan, ayan. Magkano ganito nyo, madam? 65. Ah, 65. Tanong lang tayo ng konti lang. Magkano to? Mga ito? 53. Pag ganito? 58. Oh, yun lang. Oh, yan. Alam na nila yan. Ayan po. Ito pa nilang benta nila dito. Yan. Ay, hello. Ayan, kaway si madam. Hello. Magkano ganito nyo, madam? 5. Oh, 5 pesos daw. Ayan. Ubi to na, ubi. Oh, ayan. Obi, tama, obi. Ayan. Price to, 510 no? So lahat to, 5. Lahat to, 5. Okay. Benta ni madam dito, no? Ayan. Ayan. Hindi, no? Ayan, mga binibenta dito na dito, no? Dito sa Tampab yan. Tayo sa ano, bigyan ng mga prutas. Ayan, yan po, no? Prutas, no? Ayan. Ito. Meron na mangustin. Magkano mangustin nyo, madam? 120 ka lang. O, 120 kalahati. Okay. Ayan. Mansanas nyo, magkano? 10, no?
Ay, ito, 10. Makano? Oh, 10. Oh, yan. 10 isa, no? Itong orange nyo, makano? 25 ang isa daw. Piras, makano? Oh, 25. Tatlo sa 100. Yan, oh, mura na dito sa ano. Dito sa Tampap yan. Yan, pakwan. Makano pakwan nyo, madam? 1 kilo? Oh, ay, 1 piraso. 50. Yan. Oh, dragon fruit. Makano dragon fruit nyo na ngayon? Okay, yan. May mga, ito, saging nyo na. Magkano saging nyo? 50, yan. Okay. Ito yan na. Ito pa yung may, yan pa yung may bebenta nila ng prutas dito sa Tampap yan. Ito yan, okay sa vlog natin. Ito lang. Oh, okay. Tara, tayo ngayon. May iba pa dito makikita na. Dito to, tarong yung tao dito. Dito. Kaya pinakita ko kanina, mangustin. Baka mangustin yun na. Ay, 61 pot. Oh, para ano, makita din ang mga dito sa Tampap yan. Okay. Orange, naibenta nila. Ito, gaya ito, mansanas. Oh, 10 piso isa. Yan. Lakad-lakad tayo dito. Yan. May nagbibenta ng itlog. Yan. Yapay, yan. Yakult. Mga Yakult. Si Pugi, kaway sa vlog natin. Hello, kamo sa vlog. Makano pipino na madam? O, 30 no. O yan, mura na. Mura na dito sa Tampap yan. Itong radish no, makano? Oh, parehas na. Kaya mura ang mga gulay dito sa Tampap yan. Si madam mo, sa vlog natin. Magkano kamatis ni madam? Bumaba na daw. Yan. Magkano? Magkano? Oh, 40. Ang bait-bait ni madam. Yan. Yan tangkitin natin ni madam. Yan. Tama na. Oh, baba na no. Oo. Oh, tama si madam no. Yan. Oh, ilak natin si madam. Yan. Okay. Mga friends, to be continued. Subaybayan nyo na lang po ang karugtong nito na part 2. Ngayon pa man, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel Vlog CTV. Kaya ulit tayo next time. Bye muna!